Very productive ang weekend natin ngayon. 2 lechon ang tutuyukin natin. Ito po ay para sa binyag/birthday ng inaanak natin, mga brad natin na nasa Miramichi. At ang isa naman po ay order po ito sa organization or Filipino officers na nag-organize sa Fiesta Extravaganza sa Miramichi, mga boss. Dito po sa Canada, mga boss, tayo po sa isa sa mga naglilitsyon dito. Maganda po ito. Konti lang naglilitsyon dito. At saka tuwang-tuwa tayo kasi sabi ng mga customer natin, ito yung legit na lasang Cebu talaga. Cebu lechon, mga bossing. Dito naman, mga boss, papakita ko kung saan tayo pupunta. Sa map, papunta tayo ng Miramichi, mga boss. Medyo malayo siya, mga bossing. 2 hours and 48 minutes. Pero lagay na natin mga 3 hours kasi magsa-stop over pa tayo, papagas, ihi. Alam niyo na, ito po yung Miramichi. Para may idea po kayo kung ano Miramichi. Isa sa city dito. Ito dinadaraos yung pinakamalaking fiesta ng mga Pinoy, which is the Fiesta Extravaganza. Gandang pagkaka-organize. At least alam niyo, mga boss. Ang atong kuyog dito ay si Kent, si Christine, at of course ang pinakamakanda nating asawa na si Marjorie. Ayan, ito po yung daan papunta sa Miramichi, mga boss. Tingnan niyo, mga boss, sobrang ganda ng nature. Sobrang blessed po tayo. Binibigyan po tayo ni Panginoon ng sobrang gandang nature na katulad nito. Pagi, medyo malamig, at all goods naman. Sinishare ko lang, mga boss, kung ano yung makikita dito. Papunta po kami yan sa Miramichi, mga boss. Malapit na kami dumating dyan. Maraming magandang tanawin ang makikita mo papunta sa Miramichi, mga bossing. Right. Ayun na nga, nang dumating kami, saktong-sakto, kakatapos lang ng binyagan. Ito pala ay binyagan/birthday ng inanak natin dito sa Miramichi. There you go, mga boss. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Mga boss, of course, hindi mawawalang picturean kasama yung Brad Pare at Mare natin, si Brad Kyle at Maring Lovely. Of course, Brad Roy andyan din, Brad JM, binisita ko na dyan ang mga Miramichi Skeptrons. At bago kami umuwi, mga boss, actually yung plan namin umuwi is 1 hour lang kami magstay kasi of course magdadrive na naman ng 3 hours. Pero sabi ni Mrs. i-maximize na lang since nandito na kami sa Miramichi, o gagala na lang daw kami. May magandang galaan din dito, mga boss. Paradahan pala dito ng mga boat, mga yate. May fiesta daw dito na dinadayo ng mga taga-Ontario. Maraming boat dito daw yun. Yan, minaksimaz lang din namin. Of course, picture, memories. Kasi sobrang malayo nito. Of course, i-maximize na din natin. Kahit na uuwi tayong gabi na. It's worth it naman, mga boss. Kita nyo naman, sobrang ganda ng nature dito. Chill na chill lang. Sobrang gandang relax, especially pag stress na stress ka sa work. This is well-deserved mo ito. And after nito, mga boss, nasuggest ng Brad GM na yung pinakamagandang tanawin din dito ay yung Middle Island. Kaya pinuntahan namin, mga boss. Ito po yung map. Kita yung map na yan. Maganda tingnan. Parang nasa separate na island siya. Middle Island. Worth it naman. Sobrang ganda ng park na to. Ito yung picture namin. Yun lang, mga boss. Nauwi lang kami ng gabi.